aso. Kala namin walang aso dito. May likramo kayo? May likramo kayo? Oh, ano yan? Bakit? Bakit ganyan? Meron ba? Tingnan mo yung mga ambisyosa, oh. Sige. Sige. Pupunta kami sa falls. Ang tawag dun sa falls ay false alarm. Bato. Pababa. Paakyat. Take 5! May nahuhuli! Okay, pababa again. Okay lang ngayon kasi dry. Pero na-imagine ko ito kung tag-ulan. Super major ito. Okay, ingat!
Nahaw Country. Dami silang anahaw dito. Marami silang Chinese bamboo. Ayan. Oh, may hagimit sila. Oh, hagimit tree. Hagimit tree. Ito po. Sa mga birds. Pwede rin siguro ka nakakain ng birds. Oo. Uy, maganda mag-trek dito actually. Oo, major to. Buti dito intact pa din yung mga puno. Hindi siya inuling. Expected na may tubig yung falls kasi doon ang gagaling yung source ng water ng mga naninirahan dito sa sitio Dakak. May kuweba dyan? May kuweba kayo?
difficult siya kasi basa. Medyo sa dahan-dahan lang na kunting bagay lang natatawag. Sa atin, wala na ako. Balikan pa to. Mababalikan. Wow, ang ganda naman. Ayan naman, mag-guide na sa iyo. Wow, ang ganda naman.
Falls. Nandito kami sa, anong pangalan ng falls? Falls Alarm. Ito po ang tawag ng Falls Alarm Falls. Sa Dakapso, sa Barangay Ulani na Bali. Teka. Christian nila, manapit po. Gawin mo na kayo doon eh. Oh, paano? Meron, ma'am. Sakto lang yan, ma'am, para di makita ilalim. Baka matakot kayo ilalim. Baka matakot kayo pag kita yung ilalim. Hindi, baka matakot kayo pag kita ilalim. Sakto lang yan para di nyo makita.